Ayan, pasyal-pasyal muna tayo dito sa may plaza ng Vegan City. Yan mga kasursur. Tapos titingin po tayo ng mga tao dito para mag-shoutout dito. Guys, may mga kabataan po dito na magpapa-shoutout. Yan, yan. Ito nga, hello. Hi po. Shoutout na po kayo. Go na. Shoutout nga po pala sa Team MNF and shoutout din sa Trace Killian. Yan, kayo po. Ayan mga kasursur, nag-shoutout po sila at saka mapapanood po nila ito sa aking YouTube channel via Paula The Explorer Vlog at saka kasursur yung Facebook page ko po. Yan, nagsusursur na naman po ako dito sa Vegan Ilocos Sur at kanina galing po ako sa may San Juan Ilocos Sur. Yan. Thank you. Hello mga kasursur! Ngayon sa kasursur, nagpahinga muna ako dito sa may Vegan Ilocos Sur kasi nga galing po ako nag-charity doon kanina sa may San Juan Ilocos Sur. Pumalya yung cellphone ko. Hindi po ako nakapag-vlog sa pinuntahan kong charity event. Sayang nga kasi isa na naman sanang content ko yon sa pagcha-charity ko, pero okay lang, at least naibigay ko naman po yung konting financial na tulong ko sa ating beneficiary doon at thanks God at nakarating naman ako doon sa lugar ng safe at saka kahit namuulan yan, tuloy-tuloy pa rin sa pagtulong mga kasursur. Sana pagpalain po ako ni Lord sa aking mga ginagawa. At saka sa inyo po, wish ko lang po na please subscribe nyo po kung nagugustuhan nyo po yung mga ginagawa kong pagtulong sa ating kapwang nangangailangan, lalo na po sa mga tinutulungan po naming mga beneficiaries na may mga sakit. Yan, kaya eto kung nakikita nyo umaambon dito sa may vegan, nandito ako sa plaza. Baka later on may misa na magaganap dito. Kaya konting pahinga lang saglit bago ako pupunta sa La Union or uwi na sa La Union. Nakakapagod pero lahat ng pagod, lahat ng gastos sa kwan, wala yan lahat-lahat kasi si God lang naman po ang nagbibigay sa atin ng blessing sa ating buhay para naman po ito ay ating ma-share sa ating kapwa. Yan po kasi yung nasa isip at saka puso ko, kaya sabi nga ng iba, unahin mo muna yung sarili mo bago iba. Kaso nga lang, para sa akin, inuuna ko po yung mga beneficiary kasi sila po talaga yung may masigit na nangangailangan kaysa sa akin. Kasi nga ako, pasalamat na lang po ako kay Lord kasi nabigyan po niya ako ng magandang kalusugan sapagkat nakakapagbigay po ako ng tulong sa ating mga beneficiaries yan. Kaya sa mga aking subscribers, please subscribe Paula The Explorer Vlog, and sa aking mga followers sa aking Facebook page is Kasursur yan. At saka eto na nga mga kasursur, nakuha ko na po yung certificate ko dito sa may San Juan Ilocos Sur. Yan, eto na yung certificate ko bilang isang Paula The Explorer Vlog na tumutulong sa mga beneficiaries. Yan. Kaya maraming salamat po sa inyo aking mga subscribers at saka aking mga followers. Thank you very much po. At saka sa mga friends and relatives ko po na nagdo-donate po ng tulong, maraming salamat po at saka sana pagpalain din po yung family nyo. Yan. At saka more blessings din po yung darating sa inyong pamilya. Kaya thank you. Bye-bye.